Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Welcome back sa ating basic Japanese language. So ngayon, ang pag-aaralan natin ay tungkol naman sa particle na de. Kaya tara, Nihongo Benkyou shimashou! Ayun! So, ang topic natin ngayon ay tungkol sa particle na de. Yun, particle de. So, ang particle de, matatawag po natin siyang venue particle or location. Location particle. Place of action. Pwede rin siya sa vehicles or tools. Saka ingredients or made of or by, yung by. Pwede rin siya sa with or out of. So, ngayon, iisa-isahin po natin to. Una, itong place of action or yung location particle. So, bakit ba natin siya matatawag na place of action? So, usually de po, pag ginamitan natin yung lugar ng particle na de, ibig sabihin na doon natin gagawin yung verb natin. Halimbawa, shokdo de tabimasu. Shokdo de tabimasu. So, ang ibig sabihin nito, eat in the dining room. So, kakain sa dining room. So, doon kung mapapansin nyo, ang katabi o nasa left side ng particle na de ay itong shokodo. So, ibig sabihin, itong shokodo ang place or ang lugar kung saan gaganapin ang verb natin, which is itong tabimas, na ang ibig sabihin ay to eat. So, ibig sabihin, kakain dun sa dining room. Kaya siya naging place of action or kaya location particle. So, halimbawa, mag-aaral ka sa paaralan o sa eskwelahan. So, gakkou de benkyou shimasu. O, gakkou de benkyou shite imasu. Kung saan natin gagawin yung verb natin or yung action. So, another example, bakit naman po siya naging vehicles or tools? Example natin is takushi de ikimasu. Takushi de ikimasu. So, ang ibig sabihin naman nito is will go by taxi or pupunta ka, kung saan ka man pupunta, gamit ang taxi or magta-taxi ka. Ano po? Magta-taxi. Kasi marami namang ibang tawag nito, means of transportation. Pwede tayong mag-train. So, kung train naman, densya, di ba? Ang Nihongo naman ng train is densya. So, pwedeng densya de ikimasu. So, pupunta ka by train or by train. Or, sa pamamagitan ng train. Taxi de ikimasu. Pwede rin hikoki, aeroplano, airplane. Hikoki de ikimasu. Yun. So, ginagamit ang particle na de sa vehicles. Pag sa tools naman, ito halimbawa natin. Hocho de kirimasu. Ang ibig sabihin naman nito is to cut with a knife or pwede ring knife de kirimasu. So, halimbawa, magkakat ka ng mga prutas or mga gulay. So, ang gagamitin mong tool or tool para makahiwa ng yung prutas or ng gulay is yung knife or yung hocho. So, ito yung gagamitin natin na particle. Kasi tool siya, tool. Knife de or hocho de kirimasu. Ayun. So, pang halimbawa natin is ginagamit din natin itong particle de sa mga ingredients or made of, out of, or with, gano'n. So, halimbawa, kona de tsukurimashita. Kona de tsukurimashita. So, made with flour. So, itong kona, ibig sabihin ng kona is flour. Halimbawa, yung tinapay. So, di ba, gumagawa tayo ng tinapay sa pamamagitan ng harina, although marami pa ingredients, pero isa sa mga ingredients niya is
itong flour, or yung main ingredients niya is itong flour. So, ang gagamitin nating particle dyan is si de, si particle de. Kaya naging kona de tsukurimashita. Halimbawa, nakagawa ka na ng tinapay. Sa panghalimbawa natin is itong ki de tsukurimashita. Ki de tsukurimashita. So, made out of wood. For example, gagawa ka ngayon ng lamesa para mapagkainan or tatagayan yun. Pero bawal yung tagay. Ki de tsukurimashita. So, gumawa ka ng lamesa na out of yung kahoy. Kahoy. Ibig sabihin ng ki is yung kahoy, wood. So, ito dito papasok yung made of wood or out of wood. Kaya, ang gagamitin natin particle dito is si de, particle de. Ki de tsukurimashita. Ayun! So, recap muna tayo guys. Ito yung si particle de is pwede siyang venue particle or location. Location particle, place of action, vehicles, tools, ingredients or made of or by, with, or out of. So, yun yung mga ilan sa mga gamit ni particle de. Although marami pang iba na pinagagamitan itong si particle na de. Siguro along the way sa pag-aaral natin, baka ma-share o maibabahagi ko sa inyo yung iba kung ano lang yung alam ko. So yun, sana may natutunan kayo, and I hope and see you on my next video. Bye-bye!